Ayun, magandang-magandang araw sa inyong lahat. At maraming-maraming salamat kay uh, Romy Scalera naman. Kita mo naman si Romy Scalera, no? Ba? Mukhang hindi yata lumalabas yung aking live dito sa aking ano. Hindi kaya nagkamali ako ng... Like hindi ko drawing... pa yata na ilalagay, ah. Pero Would na ilagay na. Pero dito sa live ko, walang lumalabas, oh. Pa uh, Walang lumalabas na live, oh. Grabe, no? Ah. Uh, Sarili ko nang ano, ayo pampalabasin yung live ko. Sangka pa. Ayun, sa kapalang lumabas. Galit kay sobr no ayan magandang araw uh, kay sa inyo no sa inyong lahat na nandito ah uh, ah hola FLM comeback ba walang live ah uh, boy walang like wala daw like tinanggal ano Ah, wala eh. live kasi ito eh. tinang, ewan ko. Basta dito ang ginagawa nila sa akin, pagkatapos ng live na to, no bis ito. Zero bis ako. <laughs> Unang ginawa nila sa akin <laughs> ay uh, last year ay ano nun eh, uh, hearing ni boss kinabukasan ano. Hindi ko na malaman kung June July yun. -yun, yun inano nila eh. Uh, sinuspindi ako ng walang dahilan. Hearing ni boss, nagawa ko ng panibagong account. Yung pangalawa, yung ba RDA ay ngayon. Ayun. Kaya tayo pumukpok nun dahil nakakulong si boss. Pero ngayon hindi na siya nakakulong. Aba eh, okay na. Wala nang problema. So sabi naman namin, marami kaming nangako. Kahit si Missy, sinabi niya eh, hindi na siya mag-ano, wala na pagka nakalabas lang si boss. Mas God Stewart, sabi ni Walt Stewart. Makalabas lang si boss. Ako rin nakapagsalita, sabi ko pag nakalabas si boss, balik na ako sa pagiging ano, uh, silent supporter. 'Yun naman ang sinabi na, makalabas lang si boss. Pero dito ngayon ano, may mayayaring journalist dito. Maniwala kayo. Ah, uh, na Sir Jung, yes. Lakbay Diwa TV, good morning Sir Jung. Dito pag-usapan natin yung nangyari kay Big Soto. Ended ang kanyang ano. At uh, tinapos, ended ang kanyang uh, imbis na pending ay ended na nilagay kay Big Soto. <laughs> Pero dito panoorin natin sa Balabagan Interview with the uh, Boss PLM, no? Ha. Karabi. Hmm. Naku, sabog yan. Ay, MLM mm. <laughs> wow. wow. Sabog yan. Diyos ko, yung mga tanong na hindi ko sinasagot, mauupliga ako sagutin. Hmm. Mamsara, pwede po ba kayo umaki sirip silip lang po kay sa kanan na saglit lang kahit na one minute lang para makita ng mga kapatid natin na kayo po talaga yan at hindi po screen name lang na sa Mamsara Malabagan Mission International. Akit po kay Saglit, tapos kaway lang po. Well, actually, si Boy, Boss Toyo, kino uh, kinokontak si Boss FLM, eh, pero tinanggihan niya, no? Uh, maraming gusto makipagpanayam kay Boss FLM, eh, pero busy kasi, nag-humanitarian. Nag, nag, ano, nag po kayo, at iset na natin na maayos to para naka ano na naka ready na yan on March 4. Eh gusto mo sabay kami magbukas ng camera eh. Teka mo, papatayin ko muna tong camera ko. Ayan. Yan. Yan, sabay yan, yan, Ng camera oh, Pag akit niya oh. Ah, ah, oh, ah, oh, oh. Isang uh, kaya ano, kaabang-abang, kaabang-abang na pangyayari to sa balat ng social media, oh. mga kapatid, no? So, ipangalat natin niya na magkakaroon ng 101 Ma'am Sara Balabagan and Boss FLM on March Ah, <laughs> uh, 4 at 1 PM Pilipinas time. Grabe ito, grabe ito. Ah, ah, ah. To. Ano uh, holds baryan sa March 4. Uh, hindi pwedeng magdemanda diyan na libel or cyber uh, cyber libel, ano. Kasi ito ito, ito toong nangyari eh. Pag nag uh, cyber libel ka, lalong makakaladkad lahat pamilya niya diyan. Makakaladkad ang buhay niya diyan. Kaya hindi siya makakapag-file ng cyber libel dahil mas malaking kaso ang kakaharapin niya. <laughs> Kaya kahit balatang ka ng buhay dyan, wala kang magagawa kasi during that time may ginawa siyang uh, kalokohan. Diba? So kahit balatang ka ng buhay dyan, um, magsalita sa si Sara Balabagan o si Francis Leo Antonio Marcos. Kay Francis Leo Antonio Marcos, ah, uh, medyo ano lang yun. Pero yung kay Sara Balabagan, ang pinakamabigat. So kung ano man ang sabihin ni Sara Balabagan sa interview na yan, ay hindi yan ano, hindi nila kayang ano dahil yan eh, uh, totoong nangyari. Kaya, yari, may mayayari dito na journalist. Yes po, Ito po, uh, Ma'am Sara, ayan po yung, uh, ayan po, wala, wala. Wala man. po ng tanungan to, Sara, ha? Uh, Kung baga, ano lang, mag-uusap lang tayo ng, oh, deal, deal, okay. March po, okay, sige, ka, bigay mo yung link, Likor. Ito na, na, boss. Uh, okay. Ma'am ma Sara, pa-off muna ng camera niyo po. Pa-off muna ng camera. Sabay po kayo, magbubukas uh, ng camera niya, boss. alright wait, ito na, boss. ayaket right, ay, ay. ay, mo na. Ito okay, na, ito na, na, boss. Yan. One, two, three. O, buksan natin yung camera. <laughs> Yan! Ma'am Sara Balabagan in the house! Grabe, grabe, grabe. Ay, po, wala, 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 wala muna magpapanong. Uh... Okay. <laughs> Okay. pinatanggap tinatanggap ko yung hamon mo. <laughs> thank you, thank you, sir. ano yun, ha? Ano, ano? Nga pala, batiin ko lang muna yung mga taong nandito, no? Sila Romy Escalera, Willie Mike Lau, FLM Comeback. Sino ba sa FLM Comeback? Sino ba may hawak ng FLM Comeback ngayon? Si Boss Kayato. Uh, oo, oo, sa March 4, no? Kaso nga lang, alam ko gagawa ng paraan yan ng journalist na hindi matuloy. Gagawa nila ng paraan. Magbabuy out sila or hindi ko alam kung paano nila gagawin kay Sarah. Babuy out nila si Sarah or basta gagawan, gagawan i-attempt nila na hindi matuloy. Uh, hello, good morning. Alam ko na yung mga galaw ng mga journalist. Pag alam nila masusunog sila diyan, gagawa ng paraan yan. Uh, talagang... Uh, kung kailangan magbigay ka ng salapi, magbibigay ka ng salapi, wag lang matuloy yung interview na yan. Hello, good morning sa inyo, especially kay Junggong. Uh, Mila Mays, Ma'am Lovely J, no? Uh, FLM. FLM comeback. Si FLM, kababayan walang jacket si boss. o nga. Baka mamaya eh, si Makmak Pablo, nag-iingat lang tayo. walang hiya. Palakpakan natin. Nag-iingat lang ako. Mamaya, eh, mga kalaban ni Boss Eppel, yung mga nagpapanggap ba? Tapos biglang babanata si Boss FLM. Kaya dito, ingat din kami. Eh. Ba, mamaya, nagpapanggap. Eh, tapos isiraan si Boss. Oo nga. So, si... Uh, good morning, Sir Jung. Yan. Pakinggan natin to, no? At maganda-ganda itong anong to. Uh, uh, ilang oras yon Dalawa? <laughs> oh. Ah, uh, isang oras lang naman yung program ko. Konti lang oras. naman yung kunti lang naman yung viewers ko, but uh, excited no, excited no, no, to no, have no. you. Sir. It's not your viewers. It's my viewers. May mga may mga historical 'yan eh. Kasi ito sa Balabaga na ito. Ah, uh, history na 'to eh. At itong Francis Lee, Dr. Francis Lee Atonio Marcos, history na 'to. Actor 'yung inano ko na ano, histor historical 'yon. Yun nangyari kaapon uh, na vlog na ano natin, yung isang gabi, na uh, inamin ni Boss FLM kung sino ang kanya tunay na ama. That is history. Ang sabi ko doon, pamangkin ng uh, presidente Ferdinand Edralin Marcos si Francis Leontonio Antonio Marcos kasi kasong ginawa nila ti, ti, inano nila yung channel ko, no. Ini-strike lang yellow dollar sign. So napilitan akong na gawin ko sino ang tunay na ama ni Francis Leontonio Antonio Marcos. Pero sinasabi ko doon, ay pamangkin siya ni president uh, Ed, uh, former president Ferdinand Ederlin Marcos no Titi, ay, to to ano no to ano reaksyon ng mga first family kung kuwaning magiging reaction nila or yung mga media pero uh, lahat ng media ngayon ay uh, alam na na ba diba? talagang uh, chinapchap yung mga hindi sila makaporma ngayon Masking yung mga interview ni Boss FLMA on hold. Kasi alam mo yung ABCBE na yan, eh masking yung bumanat kay Boss FLM yan. Eh, yung kay uh, binabanatan nila yung si ni Johnny Panonong maharap noon eh. Eh parang sinisiraan nila. So yung mga management na yan talagang harangi nila yung mga reporter para baka sumikat eh. Yung ano nila eh, kasi mapapahiya sila, mapapahiya sila dyan. <clears throat> Kasi nag-accuse sila kay Boss Epilim ng mali. Eh ngayon, pahiya silang lahat. Eh, yung na, nakipagpustaan sa akin dyan ng 10,000, hanggang ngayon, hindi, hindi na ako binayaran. Ah, sila scammer eh. <laughs> Palagi nila pinangangalanda, kan scammer si Boss. Fake Marcos. Sabi ko, sige, magpustahan na lang tayo. Eh, 100,000 sabi ko. Eh sabi nila, ang kaya nila hanggang ganjis meal. Hanggang sa umabot ng liman libo. Sige, call. O. Oh. Patunayan yung peking Marcos. O, oh, di ba? ay hindi nila makaya mapatunayan. Hanggang ngayon nga, naging Dr. Marcos na lang. Eh. oh Dapat yung mga nakipagpustahan, magbayad kayo. Kasi nakikipagpustahan kayo, natalo kayo, maging maginoo kayo. O, oh, pakinggan natin to. Pag-u-post ko sa kabilang page ko sa Reels. Uh -huh seven hours, three million, hanggang sa... Ako na mismo, tinitakedown ko talaga siya. Tinatanggal ko na siya. Marami akong, re... marami akong post na tinatanggal ko kasi masyado nang marami. Baga, batik delete. Anyway, uh -huh. sige. Um, March 4, 1 yes. p.m. Philippine time. Ganito. medyo, medyo, eto, eto exciting dito. Mm Salit, ikaw yung unang magtatanong, ha? Salitan tayo ng tanong. Salitan, okay? I give you, <laughs> I give, I give you 14 questions uh -huh. to answer. Give me, eto bibigay ko bonus. Uh -huh. Give me 20 question to answers. Lahat ng gusto mong itanong, lahat na naging buhay ko, hindi ako mag-hold back. Sinong tatay <laughs> ko? Kailan ako pinanganak? Hindi na. Uh -huh. Ang tagal kong hinolgpak niyan, Sarah. <laughs> In my life. Ang pagkakaalam ko kasi dito, naka-privileged communication si Boss FLM. Uh, check mo muna. Abangan nyo yung interview niya. Walang hold back yan. Boss FLM, tanong ko lang ano. Uh, kaya ba hindi mo mabanggit-banggit yung father mo sa birth certificate ay dahil naka-under ka ng, ano, ng uh, privilege communication. Kaya during that time, eh, hindi, hindi mo ma-reveal kung sino yung father mo sa birth certificate. We're talking about yung pumirma sa birth certificate dahil ba doon? Yun ba yun? Total, eh, yun lang yung tinatanong ko. Kung merong uh, privilege communication at kung, kung may privilege, ay meron pala. So, ibig sabihin, kaya pa, ah, okay. We, we now understand, no? Kasi kinukuha namin yung September, ano, December 29 na, ano, pinapaano ko kay Carino yung, ano, eh, kasi ilalaban nga lalaban kami ng pustahan hindi namin alam yung registration ano eh uh, date yung registration date so nag-relay na lang ako kay boss uh, kay president dong Batalan, no yung kanyang salita at saka nag-relay na rin ako nung uh, ang nirerely ko doon bakit nakakuha yan ng ano ng passport Francis Leo Marcos tapos nakakandidato ng 2012 2013 Francis Leo Antonio Marcos din. Bakit kasama niya yung si Laila De Lima, Kasama niya sila Royet Padilla. Kasama niya si sila Eliazar. Kasama niya si Renato Puno, yung Chief Justice. Pangalan niya Francis Leo Antonio Marcos. Kung wanted to, doon pa lang sa PNP crime, sa P, sa, P, sa Camp Crame noong 2011, 2010, abe eh kukulong na 'yan kung talagang mayroon siyang kaso ng 2004 and 2006. So yun yung ano ko, yun ang logic behind that kaya ako uh, confident na may birth certificate na Francis Leo Antonio Marcos kasi pag kumuha ka ng passport sa Pilipinas napakahigpit. At saka hindi mo gagawing magpeki ng pangalan lalo pa kung may mga legrand ka, may mga uh, property ka, eh baka ma 'yun. Kaya sigurado-sigurado ako na may birth certificate si na Francis Leo Antonio Marcos. Ngayon, kung dalawa yung birth certificate, Norman Lorenzo Mangusin at uh, Francis Leo Antonio Marcos, hindi mo siya pwedeng i, i hindi mo siya pwedeng idemanda ng uh, anti-alias law. Hindi mo pwedeng i uh, event uh, kasuhan ng anti-alias law sa pangalang Norman Mangusin at Francis Leo Antonio Marcos kasi hindi siya alias. May birth certificate siya. So, hindi siya mag-fall under doon. Yun ang mga revelation nung isang araw ko lang nalaman na may, ganun, may birth certificate na ganun, dalawa. So, walang anti-Elias doon na nilalabag ang Francis Leo Antonio Marcos. Yun yung dapat maintindihan. Eh. Hindi, lang, hindi lang natin alam, ka, ngayon lang nare-reveal lahat. So, nga, kung alam ko lang yan, hindi, ay, i-striking ko agad yung anti-alias law. Hindi nyo kape pwedeng i-demanda ng anti-alias dahil hindi naman alias siyang Norman Mangusin. Dahil may birth certificate nga at kayo ang may hawak nun. At hindi nyo rin pwedeng sabing alias ang Francis dahil may hawak naman kaming birth certificate. ba diba? Registered dyan. Duly notarized yan dyan sa... May record dyan eh, on file eh. At saka registered siya 1979. Yun, yun ang pinaka-importante eh. Yung registration date do, yun ang susunog sana eh. Hindi namin makuha yung registration date noon sa birth certificate ni Boss FLM. Hindi na, hindi na hagip ng camera yun. Kasi kung, uh, oh, as in, ang alam lang namin, hindi late. So it's December 29, 1979. That is the most important uh, date. Doon sa birth certificate na yun. Ibig sabihin, hindi siya late registered. Kasi not, the same year, eh, 1979. Eh. And it's uh, allowed. No? Kaya yun ang ano doon. Napaka uh, halaga na a detalye. Damn. uh, detalye. Dan, uh itanong mo na rin kung may utang sa akin yung mga nakaupo. Sasagutin okay. ko yan. Sige. Yes! Oh, exactly. Eto, asabugan uh -huh. ko. Uh, ayan, ang pag-aralan lang natin yung mga utang na yan. Kung ano, implication niya. No? So, kailangan yan, yung mga tanong, lilista mo lahat. Tapos, papabasa mo sa abogado. At kung ano lang yung pwede sabihin at hindi pwedeng sabihin. Pwede kasi mag-hold nga nga, pero dapat meron ka pa rin ano, kasi alam mo na, uh, mahirap na. maka makapangyarihan, mga, uh, mga nasa paligid. Morning po, FLM. So, privilege communication. I have not the liberty to debate information pertaining to the Marcoses S.O.N. Oh, Yun nga eh. Uh, eh, eh. Malamang yan din ang lalabas na itatanong sa'yo dyan wala uh, kang alam ko nga eh. Yun nga yung magiging problema dyan sa uh, ano na to, holds bar na to eh. ah uh, mas maganda kung yung tanong nakalista na eh. Para malaman kung ano yung limit, uh, may certain limitation kasi hindi ka pe. Sa so bagay, sabi mo lang naman sa kanya, I have, uh, uh, you have, uh, ano eh, no? Ayun, pagdating doon, yung sa'yo lang, no? Pwede mo sagutin yun, ano? No? yung part mo lang doon pero pagkadating na sa ano pagdating na do sa Marcoses eh, you have no rights pero nagsalita na si BBM eh about you eh hindi mo ba alam yung boss nagsalita na siya about you at uh, tinanong na kasi siya eh yung after na sagutin ni boss FLM, uh, ni president na uh, Bong Bongbong Marcos yon uh, doon sila natapos no doon natapos yung pangbabastos nila sa'yo. Ito yung tanong na yun. Sana marinig mo to ngayon. Ito si BBM mismo to ah. Baka hindi nyo ka anak Baka kapatid din nyo. Siguro. <laughs> na narinig mo? Oh, ito. Baka hindi nyo ka anak Baka kapatid din nyo. Siguro. <laughs> Marami Ayan ah. Si President BBM mismo ito ah hindi ito fake. Ito talaga interview sa kanya ni uh, sino ba yung yung makarma? Oo, oh, yung makarma na yan. Uh, napanay niyan. Eh nung tinanong to, after niyang tinanong ito, na nahimik na silang lahat. Nagkatinginan na, na lang sila. Ito yung tanong ulit. Baka hindi nyo kamaganak, baka kapatid din nyo. <laughs> <laughs> Siguro. Oh, hindi niya kayang i-deny eh. Seryoso lahat ng sagot niya dyan. Hindi niya nagbibiro. Hindi siya sigurado eh. O. Oh. Eh siya mismo nagsalita eh. O. Oh. Dyan na nahimik sila lahat. Di yung makarma lahat na nahimik na lahat dyan. That's the end of it. Hindi na sila na may. Kasi uh, mismo presidente hindi masagot o. Oh. Baka hindi nyo kamaganak. Baka kapatid din nyo. <laughs> Siguro. Mapapaisip ka na lang eh. Oh. Kaya doon nag-isip ako eh, sabi ko. Pwede mong i-deny yan eh. Oh, malay ko, kasi di ko naman kilala yun. Diba? Doon na tapos doon. Boss, uh, consult your attorney first, baka mapahama ka yan. Ay, kailangan baba, babasa mo yung ano, babasahin mo yung question na kalagay na. Kasi ano to, media to eh. Tapos meron ka pa palang how, uh, meron kang kasi privilege communication. So, mayroon namang circumvent, you can circumvent, no? Question eh. Kaya, kaya mo siya ipapasulat para masagot mo siya ng magandang sagot. Eh si Boss Epele matalino eh. Alam ni Boss kung paano sasagutin yun na nga uh, hindi siya masasabit. Matalino kasi siya eh. Oo, pero mas maganda kung, pag, kung merong shit na uh, advanced na tanong para mapag-arana na ni Boss kung nga uh, kung paano i-circumvent kasi pwede mong eh bakit si boss nag bakit si bakit si BBM nag-circumvent din? Oh, siya mismo nag-circumvent 'to. Oh. Baka hindi niyo kamag-anak, baka kapatid din niyo. <laughs> Siguro. Okay, oh. oh, pwede mo rin sagutin eh. 'Di ba? Kapatid mo ba si ganito? Eh di sagutin mo din ng ganito. Baka hindi niyo kamag-anak, baka kapatid din niyo. <laughs> Siguro. Okay, oh, na. eh magka-demandaman kayo. Eh, siya, siya, nga, sinabi niya, siguro eh. Ay, eh, di, sinabi na BBM, siguro. Eh, kapatid mo ba siya? Eh, siguro. Ewan ko. Oh. Eh, si BBM mismo, presidente ngayon, ah. Kapatid mo ba si Francis Antonio Marcos? Ah, liwanag ang sagot ni BBM, eh. Baka hindi nyo ka anak Baka kapatid din nyo. <laughs> <laughs> siguro. Oh, so, ba <laughs> paano madidimanda dyan si Boss FLM? Kung sasagot siya ng Siguro, siguro tanungin mo sila. Tanungin mo siya. Di ba? Bakit ako tatanungin mo? Sa akin, maniniwala ba kayo? Scammer ako. Nakakulong ako. Di ba? Nakulong ako eh. Hindi, hindi nyo, hindi, hindi ako reliable. Si BBM ang tanongin ninyo. Huwag ako. Oh. Baka hindi nyo kamag-anak. Baka kapatid ninyo. <laughs> <laughs> siguro. Di ba? <laughs> oh. Tingin nyo sa akin, masama akong tao eh. Eh, siguro sa presidente, maniniwala kayo. Di ba? Ah, pwede namang direktang ah, ah i-deny. Oo, pwede naman niya direktang i-deny yun eh. Kasi, ano niya eh, yung prior to that question, straight lahat ang sagot niya, hindi siya nagbibiro eh. Hindi naman sila nagjo-joke dyan nung interview na yan. Kahit tignan mo yung uh, transcript ng uh, record na yan, ng video na yan, walang pagbibiro si BBM dyan. Direkta lahat ang sagot niya dyan. Di siya nagjo-joke dyan. Si ano lang yung tumatawa dyan. Pwede naman yan direct ng idina yan eh. Eh pag nagkaipitan, eh itanong nyo si, B si President na tanongin nyo, wag ako. I have not, I have no, I have no, uh, pre ano uh, naka under privilege communication kami. Hindi kami pwede mag-direct ang masag masagot yan. Kasi meron kaming kasulatan para dyan. I have no liberty to divulge information regarding the first family sila tanongin nyo. Pagdating na doon sa bagay na yon. hindi ko alam kung paano nyo sasagutin yan eh. Kasi siguro mas maganda kung meron ng transcript yung tanong, tapos pag-aralan na lang para walang, di ba, alam mo na. Kasi kung under ka ng uh, privilege communication o tinatawag nating, may tawag dyan eh, no disclosure agreement. NDA ang tawag ganyan eh. No disclosure agreement. Pag pumirma ka dyan, hindi ka pwedeng mag-disclose ng any ano, pero yung sagot ni BBM, pwede ka makakuha ng idea. Oh. Baka hindi nyo kamag-anak, baka kapatid din nyo. <laughs> <laughs> Siguro. <laughs> hindi, hindi, niya direct ang sinagot? Siguro lang. Kasi pagka nag siya, tapos lumabas sa bandang uli, na kapat magkapatid pala, eh magiging sinungaling ang labas niya eh. How can you answer that question? This, that is a very impromptu question. Ibig sabihin, bigla ay yung tanong eh. Out of the blue, bigla itinanong, biglang ibinato yung tanong, hindi naman siya nakapag-consult sa abogado niya, hindi naman pwedeng, hindi niya, hindi niya pwedeng i-deny directly. Kasi sasabog sa pagbumukha niya bandang huli, oh, kung magkapatid, di ba? So para to be safe, yun ang pinaka-safe question doon, pagka ganon. Pinaka-safe na question, yun uh, at pinaka-safe na answer yun. Yun ang pinaka-safe, wala nang pinaka-safe answer doon ah uh, sobrang talino ng MPLM, wala lang kodigo pag mag-speech, dyan ako bilib sa kanya. Tinalo pa nga si President Marcos pag naputa ahayop, ang galing ng mga banat eh. Yung mga kanyang mga tirada, lalo pa yung payat-payat pa, parang Big Soto pa siya noon. Hindi niya na naparod yung payat siya doon. O, yung ganun. Uh, doon sa may Peña Blanca ba uh, magaling si boss, uh, nagustuhan ko yung speech niya doon eh. Mas, uh, years ago, 10 uh, years ago na yun, dekada na yun eh. Eh, nagano siya ng mga fire truck. nagdonate ng fire truck si Boss FLM. Marami kayong hindi alam kay Boss eh. Na dinodonate niya. Hindi lang ano, fire, pati fire truck. Nagdodonate yan. Hindi lang nga masalita. Kasi sa dami ng dinonate niya, hindi niya na maalala yun na nagdodonate siya ng fire truck. Ako ko ako kung nakalimutan na ni Boss yun. Uh, wala, wala na akong holdback sa March 4. Lumabas na lahat yan sa korte. Ay, ganun ba? Kaya, ah, okay, okay. Lumabas na pala lahat yan sa korte. Ah, exhausted sa court. Ah, exhausted sa court. Kaya pinipilit nila wag i-public yung decision ng RTC branch, ah 15 Manila. Ah! Lumabas na yung kasi hindi nga pe, pwedeng ano kailangan no, no hold back, ano kaya pala lumabas pala dun sa ano. Sabi ko na ba't i-ano uh, nila yun. No? Wala na akong hold back. Sa March 4, lumabas na lahat sa yan sa korte. Eh. Kaya pinipilit na wag mo i-public yung decision ng RTC branches Mani 15 Manila. Pero I think uh, you have to study. ah uh, tingin ko, at uh, tingin ko lang ha, sa akin lang to, no? Ah... Uh, lagyan mo din ng certain limitation on it is not about the ano eh kasi nagsalita na naman si BBM di ba uh, lagay mo lang sa gitna ibig sabihin uh, i ano mo pa rin, consult mo pa rin sa lawyer kasi may may pinirma kang NDA di ba nakapirma kayo ng NDA ng disclosure agreement magnanal uh, kumagnanal and Boy John kasi uh, hindi natin alam yung NDA kung ano di ba so very complicated nga to kasi alam mo na ay paano ko ba sasabihin basta alam mo na naman na, na sino nakaupo ngayon uh, they are very very powerful Siyempre, ang gusto ang gusto namin huwag kang makulong eh huwag kang ibalik sa kulungan kaya very ano kami diyan sa mga we are investigating the ano yung mga, lahat ng mga online games sa uh, ano kung baka mamaya gawin nila tong baka patibong or para maibalik ka sa kulungan di ba so kasi kailangan naka-register sa Pagcor pag hindi gagawin kanila lang kaso babalikan ka nila sa kulungan baka patibong yun ang mga ano ko yun yung mga worry ko lang naman kasi ang hirap pagka nakakulong ka eh. Yun yung iniisip ko dito. Di na baling bahala ng Panginoon Diyos dyan, huwag ka lang maibalik dun. Huwag, huwag, huwag ka lang makitaan ng violation kasi alam ko nung nasa loob ka, we no work out na nila yung tax issue, tax. Titirahin ka dapat sa tax nun eh. Meron ding attempt sa drugs. I-involve ka sa, dun sa kaibigan mo eh. May mga attempt na gano'n eh. So, yun yung mga attempt saka yung sa uh, scam daw, mga scam online, uh, mga scam-scam na ganun. Inaano rin yan. Uh, marami, marami nakita noon Para hindi ka makalabas. Gumagawa na sila nung, ano, kaso nga lang, hindi nila talaga maano. Naubusan sila ng ano eh. Naubusan sila ng bala. Saka na paatras natin yung prosecutor eh. Sabi ko sa prosecutor, mamili kayo, pamilya nyo, o si Francis Leo Marcos, ididin nyo yung tao. Ganun lang naman yun eh. Hoy! Ah, uh, hello ka Ernie. Ay, oo. Ah, uh, yung speech niya sa pista ng uh, oh, yan, Kagayan, Lasam Kagayan, ang galing yun. Gusto ko yun. Daig din tinalo noon si President Mark. Sabi ko ang galing naman nito mag-speech at impromptu parang si Marcos, di ba? Pero siya talagang matindi eh. Ang tindi no, ng lalalim ng ano, ang lalalim ng birada po. Hay ko matindi tong taong ito. Doon ako bumili. Saka sa di nakaraan lang, di ba? Ang ganda ng speech niya si Dr. Buta lumabas sa ano, doktor eh, no? <laughs> doktor eh, no? <laughs> parang nga ano, natin, eh, sabi ko, yung buhay ni Marco, saka yung buhay nito, oh, parang pinagsama na doktor Rizal eh. Si Jose Rizal naging doktor, di ba? Uh, pareha sila na, ano, perfect yung exam, ano? Mas, magal, mas matalino lang ito si Francis eh. Uh, nung pandemic, napanood ko yon video isang truck na karga, mga sakong bigas. Kaya nga, acquitted ako eh. Oh. Uh, kaya nga acquitted ako sa anti alias law dahil lumabas na yan sa korte. Uh, oo, nga eh. Uh, lako pa ki kahit magsuntukan pa kami. <laughs> si ano si Kibuloy, Pastor Kibuloy. Pinatungan nila ng na ano, 'di ba? At one, ano 100 million ang nakapatong sa ulo. 100 million pesos ang nakapatong sa ulo ngayon ni Pastor Kibuloy. Eh. At uh, gusto daw siya ipapatay ng mag-asawa ni Lisa at saka ni ano. Yun ang pinalabas nila ngayon kasi ang nangyari yata ay uh, kumakausap yata si Pastor yata ng mga ano, tapos si President Duterte kinakausap yung mga uh, Retired General. Mayroon yata niluluto sila sa February 25 sa Mindanao. At uh, alam mo naman si Amy matalino rin eh. Yun yung neutralizer eh. No? Hindi na mangyayari yung EDSA no, na nangyari sa father Yun pa yan na sinigurado nila eh. Kaya, na, kaya lahat ng any event, any ano, na may kinalaman doon, na ano kagad nila, na neutralize na nila eh. Noong kasi walang nag against di ba? Pero ngayon nag against si Amy, which is very, very important. So may neutralizer sila si Amy Marcos. Kaya any attempt ng ano, maaano ka agad nila. So, ibig sabihin, strategically, matatalino tong nandito ngayon. Kasi naisahan noon si former President uh, Marcos. Eh. ah uh, good morning, Sir Jung, at paring uh, Ashiro. No? Kasi ang nangyari naman doon kay President Marcos, walang pinagkakaiba doon sa nangyari kay, ano, kay Kennedy. Kennedy. Ang gusto kasi ni Marcos magkaroon ng uh, dollar eh. Ah, uh, magkaroon ng uh, uh, currency. No, Asian dollar. United Asian dollar sa Asia. Asian dollar, parang euro dollar. Eh ayo yata nung mga ano, ayun, na parang may nakialam na CIA noon. Kaya dinala si Marcos doon eh ng mga CIA. Gamit yung helicopter dinala siya sa Hawaii. Sabi sa Hawaii dadalin, sa Hawaii dinala. Si CIA ang nagdala sa kanya noon. Buti nga, hindi pa siya inano. You know, mm -hmm. 'Yun ang pagkakaalam ko noon. May pinasukan ng mga CIA. Ah, uh, hello paring Ben, no. So Ah, uh, I've got the best lawyer in town and the best among them all. I've got I've got the Lord, no. Oh. Ayun boss, oh, pakitanong mo na lang din yung yung ano, yung legality ng mga online gaming ngayon. Baka mamaya iba to sa iyo yon. Pakitanong mo na din sa mga lawyers kung allowed ba ang mga vlogger na mag uh, baka ma, bak, alam mo na kahit na slight kasi, alam mo na kaka ano mo lang. Siyempre, importante sa amin kasi yung kalayaan, yung freedom mo eh. Na hindi kanila ka nila na hindi mo sila bibigyan ng mga pagkakataon na makasuhan ka or planteran ka ng mga case. Yun lang naman importante dyan. Eh. James Cito, watching from California. Ayun, ano. So, etong ano nga pala, no? Interview. Sana ako pakilang dito? Sige, bakit ba? Thank <laughs> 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 Sige you. na, paano tayo? Mas parang sarap Exciting. Oh, Alright. Oh, okay. Oh, oh. Thank you. more. Uh oh. more. A shout out kay Raw Face, uh, kay uh, Olan Bushal nag-arrange. so thank you so much ang uh, uh, sa, sa -king, uh, uh, kay Rafface, Rafface. Uh, Raw Face, Raw Face, i kating, think. kahalagahan ng kataraiser dito. Alamin mo, alamin mo, alamin dito. alamin mo, alamin mo, alamin mo, wala mm akong -hmm. nagsalita. Yes. Mm -hmm. Alam mo, binurog nila yung pagkatao ko sa napakahabang panahon. Nakakulong ako tatlong-tatlong mm -hmm. itong buwan. Ay, kakosa! <laughs> <laughs> kosa! Kosa! <laughs> Oy, maganda yung interview na to. Panoorin nyo sa FLM Comeback. No? Uh, ilalagay ko yung ano ni Boss FLM, ano? FLM Comeback. Panoorin nyo ng buo yan dito sa channel ni Boss FLM. At saka yung mga nangangailangan ho ng tulong, uh, yung mga nangangailangan dyan, eh, pwede ho kayong uh, mag uh, mag inquire, no? Ayan po yung uh, channel, no? Di ba FLM, no? FLM Comeback. At uh, mapapanood nyo yung interview ni Sarah Balabagan kay Boss. Uh, di dito, itong anong to, no? Noong taong pitong ako <laughs> na ako nakulong na dinudurog ang pangalan ko, no, hindi ako nagsalita. Hanggang sa paglaya ko, hindi ako nagsalita. Oh, hindi nagsalita si boss talaga. Uh, kaso nga lang, hindi ayo tantanan nito lalo to si Sir Bekwa, ano? aka, eh, saka yung makangak Pablo. Ayaw to Miguel, sinusulsulan pa si, ano? Sinusulsulan pa tong si Jokla. Si, ano? Si, mapangalan nun? Yung taga Hong Kong. Si Jojo. Si Jojo. Na, inuutu-utu ni Boss FLM si Jojo para ano, ganun-ganun, something like that. Talagang ano eh, et, kay Boss, kakasuhan ko itong mga tao na ito eh. Babalikan ko sila eh. Malaking atraso kay Boss, tingin ko si Boss Lee. Kasi hirap na hirap kaming mag, uh, ano, hirap na hirap kaming mag, ano, mag, kagad sa gasos kami mag-ikot-ikot uh, dito para para sa kandidasi ni Boss. Kasi siya sabi niya, peke daw si Boss FLA, meron kawangis lang daw yun. Puta, hirap na hirap kami mag, ano, bista bis talaga ako sa hayop na yan. Inaaraw-araw ba naman ang, ano, Boss Lee, number one. Yan, yan talaga. Kaya kasama niya si Alfa Romeo. Uh, yan talaga yung mga, ano dyan eh. Sir Bequa, yan. Mga ngak-ngak Pablo. At saka yung mga grupo niya ni, ano, yung tatlo na yan. Yung kasamaan niyan, sila Lakalye, kahit si Batang Maynila, mga magkakabarkada yan eh. Yan yeah, si Atty. Libagan, di ba? Yan ang mga bumabaan at si Boss FLM. Uh, abangan ko Junggong sa March 4, yes. Yes, yes. Siyempre naman, lahat naman, lahat naman na abangan natin yung March 4. Sana matuloy yan ha at uh, wala silang uh, gawin ng mga mga hakbang or TRO baka mamaya humingi ng TRO eh. 'di ba? Uh, temporary restraining order eh. <laughs> <laughs> 'di diba? Kasi may, sigurado sigurado ako may masusunog eh. May masusunog sa March 4. Ang dapat masampulan niyan, yes. Eh, asabi kasi ni boss, paglabas din boss kaya, habi ni boss. Papatawarin niya na lahat eh. Kaso, anong nangyari, itong mga makngak Pablo, eh nagyayabang-yabang -yabang na para daw, yun ano nila, natakot si Boss FLM. Eh ngayon, parang bumabangis si Boss FLM ngayon. Nakikita ko na nagiging babangis. Talagang uh, sumusobra na kasi sila. No? So, yan ha. Uh, yung ator Libaga, nawala na. Uh, nawala na. Uh, Nag-iba na siya ng, ano, eh, ng uh, topic eh. Si ano ang binabanatan niya ngayon eh si ano pangalan no? Si Rapitulpo. Tulpo. May mga basat malalakas, mas basa, ano. Basat nakita niya na number one sa ano, iyon ang binabanatan niya. Ayun yun. Ayun po yung ano ha. Oh. Inakosahan nila ako na ginamit ko yung pangalan na Marcos. Nung tumayo ang nanay ko, nawala silang lahat. Mm. Yan. So, ayan, so, sample lang yan. Ha? Yes. At, uh, Wala yan. Eh, eh, si BBM mismo nga eh. Di ba? O. Oh. Peke bang siya Marcos? Eh, ito tanong to, direkta eh. Oh. Baka hindi nyo kamag-anak, baka kapatid din <laughs> <laughs> Siguro. Nung ano, ano, sinagot ni Boss eh, ano ni President uh, Marcos yan eh, BBM eh. Na? Nagulat ako eh. Hindi, hindi ko kakalain na, sa siguro na pag isip isip niya, puto, hindi, paano ka sagutin yun? Di ba? Pag sinabi kong hindi, tapos bandang uli, luma, malaman na ganito pala, eh di, sinungaling ang labas niya. Di ba? Nakisinungaling ka, interview ka namin noon, di ba? Para hindi ka magsinungaling. Sabi mo na lang, wala kang alam, di ba? Oo okay, ko, okay, siguro. Di ba? Hindi ka sure. Di ba? So, nung kanina ni Lemon, bakit this, sir, ang daming gusto mag-interview sa'yo, bakit di mo pinaunlakan? Mm. Bakit pa -unlakan mo si Sarah Balabagan? Ang sagot ko, totoo na kaya. Ako, alam de, alam ko kung bakit eh. Ako, sa akin na lang. Alam ko kung bakit si Sarah Balabagan ang pinagbigyan ni Boss. <laughs> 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 alam ko po. Alam ko alam ko kung bakit pinagbigyan ni Boss si Sarah Balabagan eh. Sa atin sa na lang siguro 'yon. Malalaman niyo 'yan. Abangan niyo March 4. Ano, may oras na ba yan, boss? Uh, may oras na ba to o wala pa? May oras na ba to boss? Itong March 4 na to Oh, thank you, thank you po, sir. Uh, at bukod sa totoong tao, parehas kaming nakulong yan. Yeah, kakosa. <laughs> parehas sila nakulong eh. Eh si Sarah Balabagan, may ginawa talaga siya nakapatay siya. Eh. Si boss wala namang napatay ito. <laughs> wala namang tinipag aral laki ni boss. Ni Jay Walking wala nga siyang violation eh. Wala eh. Walang uh, crime. Walang criminal act nakulong, di ba? Walang ginagawang crime ng taong ito, di ba? Uh, 1 PM, okay. 1 PM Philippine time. Oh, 1 PM Philippine time, March 4, no? Mark your calendar. So siguro, syempre, uh, yan naman eh, nasa live sa YouTube, live, live, yan sa Facebook, no? Lahat ng manonood sa March 4 may libreng tasa. <laughs> Joke lang. Syempre, syempre merong ano yan, parapol yan diyan. Hindi mo mawala niyan, syempre sa Balabaga, di diba? May parapol sa yung umpisa sigurado may tingin, tingin ko may parapol. Tapos pag after uh, after 30 minutes or napanood mo, may parapol uli. So, papanoorin nyo talaga ng buo. Kasi sisingitan ng mga bubunuti, ng mga pangalan. Naman. Yan ang mga style dyan ni Boss Epelin. Eh. So, siguradong maraming manonood yan. No? Ayan. Ayan, sabi ni Ma'am Lovely J. Uh, daming manonood for sure. Yes, of course. Sara, Sara Balabaga na yan, sa Cebu CPLM eh. So March, po, uh, March uh, 4, 1 p.m. yan. Mark your calendar. 1, 2, 3, 4. Parang Monday yata papatak yun, boss ah. Monday ng 1 p.m. So siguro yun lang po muna at babalik po ako mga kabab uh, kabayan, ano? uh, lovely J, FLM comeback, no? At uh, thank you so much kay Boss FLM no sa pagbisita sa ating uh, palat maliit na palatuntunan. Thank you so much. Uh, it is our privilege. It's our privilege and honor to have you here. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much no kay Boss FLM ah uh, ayo nga pala kabayan, habang uh, sinisiping ang kani. <laughs> Oo nga eh. Ayun, may mga yun yung mabibigat na tanong dyan. Kaya sigurado may ma uh, uh, ano yun? Uh, ano tawag doon? Piniritong itik. <laughs> doon ako natawa doon sa itik eh. Ano yun? A discarding itik. Tinira pati putik tawa ako na tawa. Sabi ko, walang nga. Marami talaga nagawa ang kulungan kay boss. Wala nga yung mga joke niya eh, no? Ano yung discarding itik? Tinira pati putik. Tawa ako ng tawa eh. Puta. <laughs> yung matindi, no? Tinira pati, pati, pati itik eh. Doon ako natawa. Uh, kunwari Lovely Jay ang pangalan. Ayaw na. Uh. So, yun lang po muna mga boss, no? At uh, mag-aalmusal lang ako. At uh, si ni boss ngayon ano at uh, alam ko busy si boss baka mag din siya no. So thank you so much no. At uh, tapusin na lang niya sa FLM comeback eto nga uh, katuwaan at usapan ni Miss Sara Balabagan at ni Dr. Dr. Francis Leo Antonio Marcos no. Uh, double PhD. Dalawa ho ang kanyang PhD at na perfect niya po parehas ang exam noon. Ganyan ho katalino ang tawong ito at uh, matindi ho ito si doktor ano ano pakiramdam mo habang sinisiping ang kani. hindi na sasagot sigurado yan. Ano? Uh... Ayan, uh, uh, ano? So, thank you, thank you so much. No? sa inyo lahat, no? Sa ngala ni FLM Comeback, yung kanyang uh, channel, no? FLM Comeback at ng FLM Family, no? Ah, uh, ano kailangan Ah, kailangan niya kailangan niya sagutin. <laughs> kailangan niya sagutin ni no holds bar, eh, no? No holds bar. Eh. Pag no holds bar, talagang direct ano yan eh, ibig sabihin pag no holds bar, talagang sasagutin mo kasi ng direktahan yun eh, no? Pag no holds bar, talagang ko ano yung direktang tanong, yun talaga may direktang sagot. Tama. So yun lang po muna at maraming maraming salamat sa inyong pagsabay-bay. At uh, maraming maraming salamat kay Boss FLM at sa FLM family na nanonood ngayon. No? Thank you so much. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Sino si AC? Si AC, uh, asawa siya ni DC. <laughs> AC, DC. Uh, talaga si boss eh. Na, Misa natatakot ako sa mga ano ni boss. Nakakama. Baka ma-technical eh. Yan lang naman ang worry ko. Baka ma-technical tayo. Sa bagay, hindi naman ganun kaanoan ng ano eh. Basta uh, go, lagyan mo lang ng open-ended yung may butas. Butasan mo na lang boss. Para may lusot pa rin sa bandang uli. Open-ended na lang yung sagot. So, wag mo na lang direktang direkta talaga. Baka mamaya madirekta eh. So, yun lang po muna at maraming maraming salamat sa inyong pagsabay-bay mga kapatid. At uh, sa ngala ni Boss FLM, uh, thank you so much and I love you all mga kapatid. Ayun po.